We are the Pineapple family! Pineapple. Wala ito? Ani. Iwan natin go. I'm pineapples. Hi Pineapples! Welcome back sa aming channel, and today we are going to have another mukbang. We have Mcdo and Krispy Kreme. McDonald's and Krispy Kreme. So we have chicken nuggets, burger, cheeseburger, and what do you have, Daddy? I don't know. Mushroom. Beef and mushroom. And for dessert, of course, we have Krispy Kreme. They have a promo, $2.49 for a dozen. So, goodbye. And we are now very hungry. We're very hungry. And Louie has a surprise toy. This is your surprise toy. So, let's eat. Let's eat. Ito kabilog. What are toy? Very good. Yay! Let's eat! Ito bang na? Why ka pa ka-pray, Prenay? Let's Pray na. pray. Prenay. One thing, this food is never playing. Amen. Let's eat. French fries. Saya. Good driver. So, today we're just going to eat. No much talking. Dito ka lang. Ito ba lang? Wala ka to. Ito dali mo. Kung hindi na tapat na magkagulangan ako. Less talking, more eating. Madali ka na tubog. Dito ka lang. Dila ka lang na. Face sa camera para ikaw Yan lang. ako lang. Na. With egg pa. You want egg doy? You want this sa mami? Hindi. I'll try that. It's burger. Daddy, hindi ko kita si Daddy Mayo. I'm gonna have my cheeseburger. The favorite ni Baby Pineapple sa McDonald is ano nga ni favorite mo sa McDonald? Chicken nuggets. Chicken nuggets. Chicken nuggets. Chicken nuggets. Ako naman yung favorite sa McDonald's is their fries and their cheeseburger. Yung daddy rice meal. Rice milk kay Daddy ko niya. Hindi yung big. Hindi yung. Big mouth, Daddy. Big mouth. You want to try? Alright. Thumbs up. Ano ito? Ito yung pati. Barato pa. No? Dano? Dapat yung gabi sila yung hindi dito laban ng ipa. Basta na change. Kucak siya. Mau. Na-stop ko na digil-diri ko yung pinulo to. Dapat ito gari siya. No? Dito Che, iso biasa ilang hindi inta. Hotel.
Diyan yung lugar. Na-finish na ni Daddy food, wala na record. Because it's my fault, my bad. Nag-stop ko ang camera. Pero kung manapansin nyo, wala na record. Well, ketchup. No, grabe. Isa na lang yung chicken nuggets na bilhin ba? Hungry Dad? Makita nila. Last chicken nugget. Only one left. May ko yun. Masama ko ng ketchup. I-charge mo ito ng cellphone niya. Who's excited for this mukbang? Muni, ayan na lang. Very guapo. Not na ko yung Bible strip na. Already 6:30. Paano mas dati sa french fries ba? Less talking, more eating. Yeah, Daddy, dessert na ba? Wow! Oh! Mag-dessert mo ko dayan. Bago. Ano? One french fries. Dessert? Dessert tayo. Dessert ka na yan. Pwede. Dessert naman siya. Which one? Okay. Ano? Get it? May arap pa siya galit. Balik yung pili mo na wala. Wala. Naka-ready na dahil. Ano sa kaset na sa pula? Balik ano mong ganito, surprise. Hindi may display. Amo na nga set ang tag to 49. Malagaw ka tadoy. Yan lang, rest na lang. Rest na tanong. Oo. Dessert na dahil ikaw. Ingat na. So maybe you're gonna see more of mukbang in our channel. Yummy? Ingat.
Ano? Ang Dunkin' Donut kung Krispy Kreme. Dunkin' Donut. Mas Dunkin' namin. Donut. Favorite ko itong Dunkin' Donut. Ang naakon? Yes. Ay, busog ako. Wala ko yan. Kumain na. Parang ako madayo, para tapos na tayo. Excuse me. Di ba di ko na pala? Mo? Ah, sige na. Pang na. Ano namin na? Na flavor ya? Chocolate lang. Chocolate crocodile ah. Yummy taste. May crocodile no? Yung ano siya? Chocolate na. Chocolate. Nga ako ng glaze niya. Glaze man niya ako. Marami nag-glaze man niya. Favorite na lang. Choco butternut. Nalabas na niya ako. Ayun niya. Naway na. Nagpili ako. Ay, hindi na mo ba yung gusto? Ay, mo na tanan. Di ko kapili. Hindi ka kapili. Kamu dah. Kamu dah. Narapan din. Ay, how's that? Good. Lami na? Ha? Dali lang guys. Yan ito. Ito na guys. Hello guys. Okay lang guys. Nabusoy na kami guys. Hindi ko na pag-ikat. Okay lang yan. Ito mo English kinamates. Bye guys. See you later. Busog na kuya. Ang busog-busog na sa rarete. Hindi. Unano na, puro na lang kinatan na. Pwede na mag-goodbye na to di eh. Bye. Wait, pagani. Bye. Aragali yung lollipop po. So that's it for today guys. Hope you like it. And we're so busog na. And see you next time. God bless and keep safe. Bye.